guys. Nagmamantika na siya guys. Susunod natin pag naluto yung bagoong. Pagkatapos, titimplahan na po natin. At kakain na tayo ng mangga. Masarap to sa mangga, sa usawan. Ayan guys. Ayan guys, ilagay na po natin ang hipon. Lagyan na natin ang hipon para maluto na siya. Ayan guys. Yan na yung hipon. Lulutuin po natin ng maigi ang hipon para sarap kainin. Yan. Tingnan nyo maigi guys. Nagmamantika siya guys. Ayan guys. Lagyan na natin ng timplahan na po natin siya guys. Para ma-absorb niya yung tamis at magic sarap lalagyan natin. Yan guys, ilagay natin ang magic sarap. Yan. Tapos lagyan natin ng konting asukal para manamis-namis ang lasa. Nag-aagaw ang alat at tamis ang hang. Ayan guys, takalin lang natin kasi baka masobrahan sa asukal. Ayan guys. Kunti lang ilagay natin para hindi ganong matamis. Yung mag-aagaw lang yung tamis at alat ang hang sa ating niluluto. Ayan. Ayan guys. Pagkatapos nito, kakain na tayo guys. Ayan guys. Paluto na siya guys. Ayan. Masarap niya guys. Tinikman ko na. Masarap siya. Ayan. Ayan. Thank you guys sa panonood nyo. Bye bye.